So wala pa po kayo napapanood kahit ano sa Twilight movies? Yung hirap sagutin, ano? Yung werewolf, wala siyang pakialam sa akin, wala rin akong pakialam. So doon po tayo sa konting mga juicy naman po na mga tanong. Meron po ba kayong mga DM, mga private message na talagang nawindan kayo nung una nyo nakita? May katawan na hubad, ganun? Hindi. Dito pa rin kayo. Ayan, hindi ko siya maintindihan talaga. Ano yan? What happened, Cancer? Why you crying again? I know. Talo, right? Yun, ako pala si Christopher Diwata from Pag-asa, Orion, Bata. Kamusta yung mga kasi maraming salamat kay Sir Christopher Diwata, ang ating sariling Taylor Lautner ng Pilipinas. Maraming salamat po sa pagsali po dito sa aming short interview lang tungkol sa kanyang buhay. Marami po kayo nakuhang bagong blessings sa nakuha nyo pong virality. Sa isa nyo pong performance, 11 years ago, halos 10 years, isang dekada po. Ano po yung pakiramdam na bumalik po itong performance nyo sa inyo? Medyo maging kalmado, hindi na tulad ng dati na sobrang excited, parang gano'n. Mas pinili sa isipin na work na lang. Hindi na yung pagiging sikat, hindi naman nagkat. So nung goals nyo po ba ng audition is sumikat po ba or spur of the moment po ba siya? Hindi, siguro, syempre, nandun yung sumikat, makilala ka, kumita ng pera, yun naman talaga importante noon. Doon naman po sa mismong performance nyo po, ano po naramdaman? Kinabahan po ba kayo? Nonchalant ba kayo? Anong mental block po tayo. Kumbaga ako na practice, yun yung talagang lumabas na lang, dire-diretso. Pero marami po nagsasabi doon na yung sinabi nyo po is wala naman daw talaga doon sa mismong Twilight na movie. Like, kayo daw po nag-isip on the spot. Balay hindi. Nasa Twilight talaga siya. Kasi wala naman ako. Kung mapapansin nyo, may na talaga tayo sa English. Di ba? Hindi kailangan yun. Kumbaga, ayun talaga yun. Nanood ako sa YouTube, nag-search ako sa kanila. So nakakuha ko ng clip na naglalaban sila ni Edward. Kinopya ko yun. Nagtataka lang ako ngayon, bakit nawala yung clip na yun? So nakita nyo po nung nag-research kayo, tapos ngayon natanggal o wala? Oo, hinahanap ko siya kasi 2013. Dapat meron pa kung makapost nun eh. Pero nung hinahanap ko, wala. Parang gano'n. Meron po ba kayo masishare na during po nung performance nyo na hindi nakita dun sa TV? Performance ko na hindi nakita. Wala naman eh. Halos lahat naman nakita sa TV. Kung ano yung talagang ako, yun na yung pinakita ko talagang. Mukhang nung nakita ko po kasi yung performance nyo before, mukhang hindi lang po kayo na didistract eh. Nakita ko na kahit nang Google na yung host, diretso pa rin kayo, hindi kayo nahihirapan eh. Sanay na po ba kayo sa ganun? Siguro medyo. Pero hindi. Kaya hindi ako nadidistract dahil lang ko talaga ako nun. Hindi ko sila naririnig. Yung ilaw sa harapan, sa mata ko lang nakasabog. Wala ako nakikita ng tao sa harap. Yun. Kaya hindi ako na-distract, parang dire-diretso lang kami talaga. Walang practice. So ano naman po kayo, wala po kayo parang stage fright? So para sanay na po ba kayo sa ganong setup na may mga tao nakatingin sa inyo? Sumasali ako ng mga modelo, amateur, mga ganyan. Pero yung ganong sistema na mag-a-acting, hindi. Pero siguro dahil mental block ako nun, hindi rin ako na-distract. Dire-diretso pa rin ko na-practice ko. Focus ako sa isip ko, nakapokus ako dun sa linya, sa gagawin ko. Okay. So nakatulong pa po sa inyo yung mental block nyo? Nagamit nyo pa? Nakatulong. Kasi nagamit pa rin siya. Kaya okay naman. Doon naman po tayo sa pagkatapos na po ng audition, time skip po tayo. Nung nalaman nyo po na nag-viral kayo po ba unang nakaalam o ibang tao? At ano yung naramdaman nyo nung nalaman nyo? Hindi ako unang nakaalam eh. Mga tao yung nakaalam. Kumbaga, madalang ako mag-cellphone. Lagi sana ako yung cellphone. Niloloko lang ako ng mga bata-bata doon, what happened, ganyan, sikat na naman naga. So ngayon, parang interesado ako. Ang ginawa ko, tinignan ko yung TikTok, parang gano'n. So yun, nag-post ako nung dati ko, tapos marami nag-request ng bagong version. Ginawa ko naman yung bagong version, kaya lang yung mataba na, ganyan. Natuwa naman sila dahil yung boses yung hinahanap nila. Nung lumalaki pa, sino una nagsabi na kamukha yun si Taylor Lautner? O ikaw ba nakaalam nun? Hindi ako fanatic ng Twilight eh. Kumbaga ako nung nag-aaral eh. Mga barkada, klase yan, binabanggit na. Kaya phase 2 na ako na sumali. Hindi ko pa alam yung kalokalike na nun. So wala pa ba kayo napapanood kahit ano sa Twilight movies? Noon. Pero nung sinabi sa akin, kasi sumali ako, pinanood ko na yung Twilight para yung
yung galawan ni Jacob, parang ma-adapt ko, parang gano'n. Yeah, parang character study po, parang gano'n. Parang gano'n, no? Parang gano'n. Napansin ko po na magkaiba po kasi ang fame ng TV sa fame po ng internet. Nakita niyo po ba yung diferensya niya dun sa isang dekadang gap na yun? Naramdaman niyo ba? Oo, magkaiba. Simula, sa pagiging sikat kasi, siyempre, alam mo naman, sikat ka sa social media. Marami sa social media ang mas nakakaalam eh. Minsan, kaysa sa TV, mas focus ang tao sa social media eh. Mas masarap yung yung pagkasikat sa social media. Nakaka-pressure po ba mag-perform bilang yung sumikat na meme mo or sa tingin mo hindi na ikaw yun? Mas nakaka-pressure yung gayahin si Taylor kasi siyempre, gwapo, ganyan, malaki din yung katawan. Tapos ngayon kung gagayahin ko pa rin siya, buti tumanda rin siya. Diba? Alas same na kami ng hairline, parang ganyan. Diba? Kaya sa boses naman, hindi naman nakaka-pressure kasi yun pa rin naman yung salita na ko kumbaga sabihin. O nga po pala, may mga tao rin na nangulit mismo sa tunay na Taylor Lot. Narinig niyo po ba yun? Oo, marami. Kaya lang, hanggang ngayon ako, sabi ko nga, hindi pa ako mini-mention Taylor. Kumbaga, wala pa naman talagang pag-mention. Kumbaga, sinasagot lang ni Taylor yung nagko-comment sa page niya. Pero mention, hindi pa niya kami. Baka busy din daw po sa kanyang parang bagong kasal daw po pala siya. Ito po bang bigla ang fame nyo po ay nakaisip kayo ng ibang idea sa susunod nyo pong magiging career moving forward? Hindi, siguro ang career ko pa rin talaga pag mamawala to, babalik pa rin ako sa hanap buhay ko, fish dealer. Kasi doon ako, yun ang gamay ko eh. Kumbaga ito, sinasamantala ko lang yung pagkakataon, pakaipon, pagkaroon ng puhunan sa hanap buhay ko. Kaya hanggat meron, igagarap ko lang siya ng gagarap. Blessing po talaga. Apo. Since nagsimula po kayo sa mga simpleng trabaho po, masanay ka po ba na sa spotlight ngayon? O mas gusto mo pa rin yung dati mong gawin na private life din po? Kasi ako dito, madali ako flexible ba ako ganun tao. Madali ako maka-adapt, madali din ako makalimot. Ganun. Kaya alos pares lang. Pares lang naman. Parang private, magulo, okay lang. Kasi nakita ko po usually po sa lahat mo ng mga na-interview po namin through the years, parang nag-overshare na po sila. Like lahat ng parte ng buhay nila kasama na nila, na sinishare na nila online. Kayo po ba yung tipo na pati yung mga kamag-anak nila, mga anak nila kasama na rin sa social media? O babalik po ba kayo sa normal yung Hindi ako ganun eh. Hindi ako pala post. Total lang, makikita mo sa Facebook ko, hindi ako pala post eh. Yung na-post yung sasakyan namin, yung pamilya ko, pinost lang siyempre proud, parang gano'n. Congrats po ulit din. Kung ako lang, hindi ko siya kagad ipopost eh. Kaya lang, okay din, nag-trending, diba? Nag-trending si Bella. Hindi naman po masama maging proud sa ating kinakayon. Hindi naman. Pinagpaguran mo naman yun eh, kumbaga, diba? Kung anong meron ka, ipakita mo, wala kang problema. Kung ano negative nila, nasa kanila yun, hindi naman ikaw magdadala nun sila. Parang baka may halo inggit, di natin alam. Ayos lang, minsan mas okay nga yun para ma-pursue sila, di ba? Magsipag. So ito po, nagtanong din po kasi ako sa aming mga cancer ng mga diretso po na tanong po sa inyo. Tadaanan ko lang po Pero sir, maganda yung ginawa nyo Saan po? Yung yung wolf. Di ba po? Nagkataon lang po talaga yun. Sinadulan po ako din sa convention. Sir, na-chimpo lang nun. Magkawag kami ng misis ko. Kaya medyo, alam mo na, mainit ko. Pero i-post mo sir, ang ganda. Wala, ang ganda. Buti ko na i-post eh. Buti ko na i-post. Thank you po Ito po galing kay Sir Luis. May mga bagay ba po kayo na gusto nyo pang gawin na hindi nyo pa nagagawa? Mga bagay na gusto ko pang gawin, mag-action stars. Action stars? Ipakita yung talent ko talaga sa pag-acting. Yan ang gusto kong gawin. Makita nila. Nakita ko nga po na kung saan rin po kayo nakukuha ngayon. Buti naman po at tuloy-tuloy ang Po. Kaya lang mga guesting lang eh. Pero iba pa rin talaga pagka yung talagang pulito na actingan, pabugbuga kay Kong Merpet. May po ba kayo? May plano pa po kayong mag-acting course, seminars? Hindi naman siguro wala na akong time sa ganun kasi sa edad ko naman, di ba? Iba na yung focus ko para ganun. Kung meron man gumawa, siguro kung anong skill ko, yun na lang din yung papakita. Siguro, mas lalo kong mahahasa kung actual na siguro talaga. Mas okay siguro. At pinakita nyo pong wala sa edad. Bumalik po kayo at ito na po kayo. Kung saan na po kayo. Pupunta kayo. Hindi akalain. Wala sa edad. Pero siyempre, nakakaano rin.
nakakaya rin minsan. Meron po ba kayo natutunan na iba po ngayon sa internet na ngayon parang nilublob kayo sa kakaibang fame na nabibigay po na internet? May natutunan ba kayo kakaiba? Sa akin kasi parang sa loob ko wala. Parang wala naman yung sikat na sinasabi nila. Hindi ko siya maramdaman. Siguro dahil lagi ako nakakulong, lagi ako sa work, parang ganun sa pagtitaping, kaya hindi ko siya maramdaman. Lalabas man ako, siguro may magpapapicture, pero hindi. Iba siguro yung fame na sinasabi ko na yung makakapag-concert na sa Araneta, siguro ganun. Ibang level na po yun. So doon po tayo sa konting mga juicy naman po na mga tanong. At meron po ba kayong mga DM, mga private message na talagang nawindang kayo nung una nyo nakita? Meron. Meron ba kayong masishare kung okay lang? May katawan na ubad, ganun. Hindi. Ganun na... Hindi, mga ano lang po, mga sikat na pangalan, na nagulat, ba't nasa ano ko to? Ibang interview yan, sir. Alam mo ano message. Meron, magme-message na ako. Natawa tuloy. Mga sikat, gano'n, mga sikat sa... Nagulat ka na nasa inbox mo, kinakamusta ka o nag-hello sa'yo. Nakalimutan ko yung pangalan to, nagtumawag. Artist na yun eh. Diaz sa apelido babae. So, nachimpo na doon pa yung asawa ko. Babae ko na eh. Mag-aaway na naman kayo, sir. Nagpag-greet lang. Sa ano naman po, sa kabila naman, ano yung pinaka-weird naman na nag-message sa'yo? Tapos parang nung nakita mo, ano sasabihin ko dito? Anong message naman sigat na meron? din ba o kahit hindi? Kahit hindi po. Mas marami pong weirdo sa internet na hindi kilala. Yung humihingi ng tulong tapos 60,000. Weird. Oo, kung saan galing. Parang hindi naman galit sa inyo, sir, na hindi mo siya agad babigyan. May maganon sila. Hindi naman siguro. Siyempre, sir, medyo malaki yung 60, di ba? Yung mga 1,000 lang siguro. Marami na eh. 1,000, mga ganun. Pwede naman di. Ano po yung pinaka-paborito niyong meme na nakita niyo? O kung meron man? Or ang pinaka-ayaw mo naman? Hindi kasi ako mahilig sa social media, sir eh. So, di, okay lang. Mas gusto ko kayo. Mas totoo po kayo eh. Di talaga ako mahilig sa social media, sir eh. Sorry. Wala problema po. Kung ganoon, sir, papakita po ko sa inyo yung meme. Ito, papakita ko lang, isi-share ko lang po sa inyo ngayon. Ito pa yung una. Ito yung mga nagnangungulit kay Taylor Lautner na, bro, noticing everything except what happened Bella Trend. Ano ba masasabi dyan? Nabasa ko yung share eh. Yan naman na yan, yun nga, yung sinasabi nila na mention na daw. Pero kung talagang mo, hindi naman na-mention, di ba, sir? Wala naman siyang binanggit eh. Wala siyang pakilang sa akin eh. Wala rin akong pakilang. Mas maangas ka sa kanya, sir. Ito ba, sir, naiintindihan niyo po ba ito? Ito galing kay Philippine Server Patch Notes. Mga meme po ito, sir. Kung hindi niyo maintindihan, okay lang. Dito po kayo. Dito pa rin kayo. Ayan, hindi ko siya maintindihan talaga. Ano yan? Parang ano po kayo, parang ina-idolo kayo na iba't ibang mga anime characters. At ito po kasi yung humor ngayon, sir. So, binibigyan ko lang po kayo konting tingin. Paano rin kayo sumikat? Naging glaisa, ano? Medyo malabo, sir. Hindi ko siya maintindihan. Okay lang, sir. Gusto ko lang talaga siya. I'm sure gusto nila malaman kung ano marereact mo sa mga memes niyo, sir. Okay naman. Kung anong gusto nila, wala nang problema. Pero trip nila. So, sir, wala naman po kayong parang mga kinainisan nung nakita nyo kasi wala kayo lagi sa social media eh. Sabi nyo po. Kinainisan na nakita ko. Oo. Kahit anong comment or meme sa'yo na sabi, parang ayoko na to. May pinatulan na rin ako minsan yung yung nagsabi na be wise, unahin mo muna yung bahay, hanap buhay, pagtulog. Yun nga yung sasakyan. Nireplyan ko, sir, Nagmarunong? Sabi ko, parang sabi ko, ma'am, wala pa man po ako rito sa industriya nito, may bahay na po ako eh. Hanap buhay, tinuturuan ka pa, sir. Okay. Kumbaga, dapat tignan niyo muna lang yung background muna, di ba? Trend lang. Kung nagpo-focus sila kasi sa trend eh. Yun, sa tao mismo, yung buhay ng tao dapat. Kumbaga, tao pa rin po yung nakikita nilang minimim nila. Tao pa rin. Kumbaga, baka hindi nila alam siguro na nakikiride lang to sa hype. Dapat gano'n ang focus ng tao. Pag po ba in the future po, meron po kayong hilig na i-reenact o i-parody yung ulit yung yung scene nyo po ni Edward?
Kung kaya rin may nag-offer po sa inyo. Opo, nandito yung kapatid ko eh. Nung nag-ano kami, nag-finals ako sa Showtime. Yung kapatid ko yung kalaban ko doon eh. Kaya iyaano namin, gagawin ulit namin. Yung mas malinaw, yung hindi na kami nabubulo. Ito pala sneak peek na pala to. Para alam din nila. Ayan, abangan nyo Abangan nyo. Kung pagbibigyan kayo sir, kasi superhero na rin na kapangyarihan ang pag-iisang mabuting ama at responsableng ama. Yes, ba? Mas gugustuhin mo bang maging werewolf o maging vampire? Werewolf o vampire. Siguro werewolf pa rin. Werewolf pa din. Bakit sir? Para naman, parehas naman malakas. Parehas din mabilis. Kahit pa paano yung hirap sagutin, ano? Yung werewolf, may pagkano pa rin, di ba? Kumbaga sa aso a man's best friend, baka mamaya kagatin ko bigla yung anak ko pag nagutom ako di ba? Kung vampire ako. Kaso baka paano pag yung mga verbo pwede magkaroon ng galis. Ang vampiro, wala. Mahirap yun. Ayos lang siguro rin. Galis-galis lang yan. Sa naman po sir, sa buhay naman po ninyo, kamusta naman po kayo ng bela ng buhay niyo? Sa amin okay naman. Medyo nga lang ngayon, nagka-problema. Namatay yung tatay. Yan, siyempre. Condolences. Doon siya, focus siya ngayon doon sa watak-watak kami ngayon. Yung anak isa nasa Patad, nag-aaral. Yung isa naman kasama nung ina sa Bulacan. Ako naman nandito sa Manila, sa Quezon City. Medyo watak-watak muna ngayon. Hindi naman po sila na-stress doon po sa fame mo na nakuha nyo po? Hindi, mas may stress ka pag wala kang pera, di ba? Ngayon, pili ka na lang. Di ba umili ka? Yung stress na wala ko, may stress ka na nagkakaroon ka, di ba? Yun ang maganda. Kung meron po kayo sasabihin sa Christopher na 11 years ago at kaharap mo siya ngayon, bago siya pumasok doon sa stage na yun, ano masasabihin mo sa kanya? Yung mga kamalian mo, nadadaanan dyan ay wag mo nang gawin para yung kahit kung di man to dumating, meron kang paghugutan para sa sarili mo, para sa pag kahit wala yung trend dito. So ito po, meron po ba kayong parang final po na message sa mga bashers, sa mga fans, sa mga nagsasabi na malalaos din niya o mga nagsasabing babuti naman sa'yo at nakukuha ka ng blessing sa ginagawa mo? Anong huli mong mensahe po sa'yo? Sana muna tayo sa mga basher. Pero kunti lang naman sila. O tabi na natin, hindi ko rin naman nakapas. Okay lang yun. Sabi mo siyempre bisan din ako na, sa pangit ang word bisa rin ako nainggit, pero hindi ako nagsalita. Mas maganda yung tahimik ka lang, gumawa ka na sarili mo. Para kung sakaling yung inggit mo sa sarili mo o inggit mo sa iba, pag nakuha mo yung gusto mo, proud ka, natiis mo, na hindi ka nagsalita at nagitahimik ka, pero nakuha mo. At yung sinasabi nila na malalos, lahat talaga nalalaos. Yung malakas nga namamatay. Ito pang tayo nalalos. Okay lang yun. Ako kaya sinasabi ko nga hindi ko siya maramdaman. Hindi ko pinipil talaga sa sarili ko dahil alam ko na yung pakiramdam dati kung paano bumagsak. Kaya sa mga basher natin dyan, okay lang yan. Pag nakita tayo, picture, what happened pa rin. Diba? Alam ko sasakmalin yung kakagatin nyo. Hindi naman. Sa mga sumusuporta naman, maraming salamat sa pagsuporta, sa pagsama sa akin pagka kayo nagdadasal para kami sa At alam mo nyo, ibinibigay ko yung best ko sa performance ko para mapasaya kayo. Kahit na alam nyo naman na action star ang gusto ko, diba? Napupunta sa comedy. Ay maraming salamat. At sana huwag kayo magsasama sa report. Ayun po. At salamat po sir sa pagbigay nyo ng oras sa amin. Ingat po kayo. At sana mas marami pa pong blessings sa makuha nyo. Mapas sa twilight man o sa totoong buhay. Thank you, sir. Thank you po. Salamat po. Thank you, sir. Salamat po. Thank you po.